Hello, and thanks for joining us. I'm Brother Bob Pauline. On August 31st, 2009, the world lost a spiritual leader who has changed the lives of millions of people. Brother Eraño Manalo, the executive minister of the Iglesia ni Cristo, was a man of God whose leadership inspired obedience, discipline, and always the greater love for God and our Lord Jesus Christ. And he led by example, inspiring every member to live their lives always up to God's standards and not man's. He was admired, he was loved, and deeply respected by members and non-members alike. And the world learned just how much as millions of people lined up, some for days, just to get a glimpse of him, even after he had already passed. Narito po ang kabuuan ng official statement ng Iglesia ni Cristo tungkol sa pagkamatay ni kapatid na Eraño G. Manalo. It is with deep regret and sorrow that I inform the entire membership of the Iglesia ni Cristo and the nation that our beloved leader, our executive minister, Brother Eraño G. Manalo, passed away at his home at 3:53 p.m. yesterday, August 31, 2009, at the age of 84. According to his personal physician, Dr. Ray Melchor Santos, the immediate cause of his death is cardiopulmonary arrest. Nasa Central Temple ng Iglesia ni Cristo sa Quezon City ang labi ng pumanaw na Executive Minister ng INC. Marami ang nagulat at nalungkot at marami rin ang dumagsa sa INC Central Temple para makiramay at masilip sa huling sandali ang leader ng Iglesia. Samantala, bumuhos nga ang pakikiramay sa pagpanaw ni K.R.D. Manalo, isa po sa pinakama-influensyang religious leader sa Manalo, the executive minister of the Iglesia ni Cristo, died yesterday of cardiopulmonary arrest. Na dumami ang mga tao sa labas ng Iglesia ni Cristo Central Temple matapos mabalitaang pumanaw na si K.R.D. Manalo. Marami sa kanila ay nabigla sa pagpanaw ni kapatid na Eraño G. Manalo, lalo't wala namang napapabalita na malubhang karamdaman ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. The passing of K.R.D. made headlines. But that wasn't the first time, because when Brother Felix Manalo passed away in April 1963, many were convinced that they would soon be witnessing the crumbling of the Iglesia ni Cristo. Some questioned just how effective his successor would be, Brother Eraño G. Manalo, who became the executive minister. Well, that was 46 years ago. And this is the Iglesia ni Cristo today. In the nearly 5 decades of inspired leadership of K.R.D., the list of the church's accomplishments goes on and on, building houses of worship worldwide, doing various civic work, and succeeding in the global expansion of the Iglesia ni Cristo. Point to virtually any country on a world map, and you will find the Iglesia ni Cristo nearby. But in all these years, K.R.D. never relied on his own human capabilities. Instead, he always put all his trust in what God can do for this church. And just look at how far the Iglesia ni Cristo has come. Who could deny the hand of God in all of this? But as executive minister, K.R.D. not only took care of the outer being of the church. His primary concern was taking care of the millions of spiritual lives that made up the body of Christ in the Iglesia ni Cristo. Up until the time of his passing, he continued to write worship service lessons that was taught in all local congregations across the globe. He had one goal: to make sure that every member of the Iglesia ni Cristo would be saved. Narito na tayo, mga kapatid. Huwag kayong uuwi.
na hindi niya nakukuha ang basbas, pag-ibig at pagmamahal ng Diyos. Hinihiling ko sa Kanya na sa sandaling ito ay ibaba niya sa atin ang Kanyang banal na Espiritu. Ibabahan niya sa kapulungang ito ang isang malakas na kapangyarihan na siyang pupukaw sa ating damdamin para tayo magpanibagong sigla at magpanibagong lakas at hawakan nating buong giting at tatag ang pananagutang tinanggap natin sa Diyos. He preached the true gospel. He cared for the brethren as if they were his own family and worked tirelessly for every soul, rich or poor. Every soul is worth saving. That was Brother Eraño G. Manalo. It's who he was. It's who he was born to be. And it's he who God chose to lead his people. When we come back, find out how members of the Iglesia ni Cristo throughout the world were affected deeply by the news of his passing, and see what it was like to be in the midst of the sea of mourners as the church bid farewell to the man that brought us closer to God. Stay with us. Gaano po kahalaga sa inyo ngayon si Brother? Ay siyempre, patulad po ng sugo. Napakalaking kawalan po siya sa amin ngayon dahil siya po ang gabay ng buong iglesia. Sa pagtuturo, sa lahat ng bagay, gabay po siya. Halos parang yun ang tatay natin na gumagabay sa atin sa iglesia. Yun ang nagdadala sa atin. Parang tatay na natin siya na magdadala sa atin sa Ama. Naku po, napakahalaga. Napakahalaga po. Parang nawala na rin ako ng magulang na nagtuturo. Mahalagang-mahalaga sa akin kahit na nga po ako nag-iisa. Talagang ako ho ay sinikap kong sa'yo makita. Kahit ako nag-iisa. Napakahalaga po sa akin siyempre po. Kasi dahil po sa kanya na naalagaan po niya kami at ang aming pananampalataya hindi na po matitinag po. Mahal na mahal ko yun. Napakahalaga po. Hindi ko po maatitiis na hindi nakita siya sa huling gabi. Sapagkat mula po sa pagkabata ko, inalugan niya po ang pananampalataya ng bawat isang kaanib sa iglesia. Kaya, bagamat nagdadalamhati po ako, alam ko po gusto na siyang pagpahingayin ng Ama. Pagkat natupad na po na niyang lahat ang napakaraming gawain sa iglesia. Naitalatag na po ang halos lahat ng mga dapat maitatag niya bago siya pumanaw. Mahal na mahal po. Marami pong ginawa sa aming buhay. Tinuro sa amin ng mabuting gawa, mabuting buhay. Napakamahalaga sa aming buhay. Kaya eto ako ngayon purang makita ang kapatid na RD. Welcome back. The news of Brother Erdy's passing revealed an absolute unity among members of the Church of Christ, and it was a kind of unity that withstood all levels of fatigue and tested human endurance. Bunga ng kasabikan ng mga kapatid na matunghayan ang labi ng kapatid na Eraño G. Manalo, kahit malayo, ay sinikap ng mga kapatid na lumuwas dito sa Maynila. Sa sentral ng mga kapatid ay matinding kalumbayan na ang kanilang nadarama. Sa kanilang mga tahanan ay ginayak ng mga magulang ang kanilang mga anak at buong sambahayan sa pakikiramay. Maging ang mga nasa ibang bansa ay hindi nag-atubili. Hayag na hayag ngayon ang pag-ibig ng buong iglesia sa kapatid na Eraño G. Manalo at ang pakikiramay sa panahon ng dalamhati. Kahit ang ilan sa kanila ay matanda na, sila ay nagsikap pa rin na makarating.
Ang bilang ng mga taong dumagsa dito sa Templo Sentral ay isa lamang sa mga kahayagan kung paano iniibig ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang tagapamahalang pangkalahatan. Kanina ay halos na magkakasabay na dumating ang mga kongresista upang personal na ihayag ang kanilang pakikiramay sa kabila ng dami ng bilang ng mga kapatid na panatili ang kaayusan at kapayapaan. Hindi alintana ng mga kapatid ang pagod at mahabang oras sa pagpila upang masilayan ng kapatid ni Eraño. Mga kapatid ang hindi magawang harapin ang kanilang mga pansariling gawain sapagkat ang nasa isip nila ay ang makarating sa Templo Sentral. Sa kabila ng manakanak ang pagbuhos ng ulan ay hindi pa rin matinag ang mga kapatid sa pagdagsa dito sa Templo Sentral. Ito sa madaling araw, subalit gaya na nakikita niyo sa aking likuran, tuloy-tuloy ang pagdagsa ng mga kapatid mula sa iba't ibang lokal. Wala pa rin patid ang pagdating ng mga kapatid na nakikiramay dito sa Templo Sentral. Mananatiling inspirasyon ang kanyang mga payo at paalaala upang manatiling matatag ang bawat sambahayang Iglesia ni Cristo. Sa aking likuran, yan po ay papunta pa lamang sa dulo ng pila kung saan umabot na sa New Era University. Pagkatapos ng mahabang oras sa pagpila ng mga kapatid, kasama pa ang malakas sa pagbuhos ng ulan, ay nagtagumpay pa rin sila na masulyapan ang labi ng kapatid na Eraño G. Manalo sa huling pagkakataon. Araw ng funeral week ng kapatid na Eraño G. Manalo ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga kapatid. Sa kahuli-huli ang pagkakataon ay umaasa pa rin sila na kahit na sa huling sandali ay masilayan nila ang ating kapatid na Eraño G. Manalo. Hindi matapos-tapos ang pagpapakita ng pagmamahal ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa ating kapatid na Eraño G. Manalo. For a week, hundreds of thousands of people came daily to pay their last respects to our beloved brother Erdi. And when the day came to say our final farewells, the world watched as another chapter closed in the history of the Iglesia ni Cristo. I think this is one of the most solemn funerals that I have attended. It surely shows yung disiplina na itinanim na ni Ka Erdi sa lahat ng mga nasasakupan ng ating kapatiran sa INC. It was not only about grief and pain. It was definitely a historical turning point in the Iglesia ni Cristo. And with that, many parents and even grandparents were proactive in making sure that this historical event would never be forgotten. When people passed by Commonwealth Avenue in Quezon City this week, everyone knew that something big and important was going on in the Iglesia ni Cristo Central Office Complex. But what they may not know is that it had become a family affair. The Pangandiwa family are one of the many families who brought their children and grandchildren to witness this historical day in the Iglesia ni Cristo. Sinasabi ko sa kanila, magtibay sila. Kahit na wala si Kaya, di ba, sa buhay na buhay sa inyong mga puso. Ang alaala sa kanya dahil siyang talagang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia. Dahil sa kanya, napunta tayo sa kaligtasan. Nakapaglingkod tayo sa tunay na paglilingkod sa Diyos. Apo ko po, gusto ko lang ipakita si Ka Erdi para at least hanggang lumaki siya, nakita niya kahit sa huling sandali. Kaya pinagtsatsagaan ko na dalahin. Napakabigat. Pagod na raw. In the Iglesia ni Cristo, passing on the importance of faith has become an integral part of the family unit. It's not uncommon for grandparents down to their 4th or 5th generation family members to be seen worshiping together and serving God as one family. And today, these parents are determined to make sure that the life of Ka Erdi lives on in the minds and hearts of their children. Para bata pa po sila, alam na ho nila yung kahalaga ng pagpamahal sa tagapamahala. Taga saan po kayo? Sa Lubao po. For this grandmother who also witnessed the funeral of Brother Felix Manalo in 1963, she has seen just how far the church has come.
Pareho rin sa espiritu sa lakad, pero mas marami ang ngayon dahil si KRD ang matagal ng tagapamala ng pangkalahatan ng Iglesia ng Cristo. Now, these kids may be too young to remember the details of KRD's funeral today, but one thing that will surely stick with them are the vivid snapshots of unity, the feeling of hope, and the will to go on and serve God. Reporting from the Central Office Complex, I'm Sister Elio Garcia Pablo for the Iglesia ni Cristo Television Network. There's a saying that says, behind every successful man is a great woman. Sister Christina V. Manalo, or Kateni, is the wife and lifetime partner of our beloved Brother Erdi. She was as much a part of his ministry as she was his spouse. Sister Tenny stood by Brother Erdi and supported him in his decades of service while carrying the enormous responsibility of administering the growth of the Iglesia ni Cristo. The whole Church extends our deepest and sincerest condolences to our beloved Sister Tenny, our love and prayers to you and your family always. We'll be right back. Ay napakalaki ho ang pagkakaiba. Ano po? Dahil siya may patnubay ng Diyos. Ang ibang leader, aywan ko kung anong may patnubay sa kanila. Dahil sa mga pangako na pinangahawakan, pangakong ibinigay niya sa kanyang sugo, at pangakong ibinigay niya sa kanyang mga hinirang sa huling araw na ito. Yun ang kaibahan po, ay ang pangako na ibinigay sa atin, ang kahalalan po natin, yun ang wala po sa ibang mga organisasyon at ibang mga reliyon. Isa po siyang napakabuting tao, napakatino at walang mga ginagawang hindi naayon sa aral at utos ng Diyos. Masyado po siya talagang nakafocus, dedicated po talaga siya kung ano po yung responsibilidad niya. Hindi po siya nakikihalubilo sa anuman pong iba pang mga aktibidad katulad po ng politika. Talaga pong kung ano po yung tungkulin niya sa iglesia, yun po talaga ang kanyang ginampanan. Kaya po matagumpay po na napagtagumpayan po ni KRD na pangasiwaan po ang buong iglesia sa kabuuan. Si KRD po ay hindi po pinababayaan ng Diyos, kaya po siya ay nakakapagpatuloy po ng mission niya sa mundo na makapag-akay po ng mga kaluluwang magbabalik loob. Isa lang po siguro ang dahilan po niyan dahil sa kanyang patnubay ng ating Panginoon. Sa ibang organisasyon, bagamat nagsisikap sila na magkaisa, ang totoo, lahat naman ng organisasyon, yun ang palaging sinasabi, gusto nila na magkaisa. Pero hanggang ngayon, tuloy-tuloy naman ang pagkawatak-watak ng kanilang mga organisasyon. Kaya
sa atin lang talaga sa loob ng iglesia nagkakaroon ng pagkakaisa. Welcome back. If you've been following the many days of Brother Erdy's viewing on air or maybe online, then this may also be something that has stuck in your mind. During this time, the brethren were united in spirit, but also in music. It's been nearly a week since Erdy's funeral, and just a few notes of this piece of music brings back so much heartache. This was the music track that played while people watched the live coverage of Erdy's viewing and also his funeral. And now it has been etched in the hearts and minds of members of the Iglesia ni Cristo. Naiiyak, naalala ko po yung nung nabubuhay pa po siya. Yun po. Yung pong mga nagawa niya po para sa iglesia. Parang mixed emotions. Parang nalulungkot na, nanghihinayang. For some, the mere sound of it is too much to bear. So tuwing maririnig ko po yung music na habang nakaborol si Ka-Erdy, nakakaiyak po talaga. Buti pa nga po, hindi namin marinig kasi naalaala lang lagi yun. But for others, it serves as a reminder of Ka-Erdy's words of inspiration and God-given wisdom. Ma-encourage po kami para po mas sumigla po kami sa mga tungkulin namin, mga ganun po. Pagtapatan natin yung ating tungkulin. Tumupad tayo at tayo sumunod. Kahit wala na po ang Ka-Erdy, andyan pa rin po ang Diyos na gagabay sa atin. It's been nearly 2 weeks since Brother Eraño Manalo's passing, and it still pains us to think he is no longer with us. Today, Brother Erdy rests temporarily at the tabernacle here at the Central Office Complex, where dozens of brethren come from different places of the world and continue to come 24 hours a day, 7 days a week, to pay their respects and to just simply be with him. A great leader has passed, a great inspiration to all of us that we love so much, and he loves us so much. I was in Templo Central during the week, Saturdays and Sunday. I still feel so sad. I really don't want to go back. If I could just stay here. But that's too much. Ka-Erdy would not want us to do that. I know that he would want us to move on. We are very grateful to our Lord God for using him as an instrument to oversee the spiritual needs of all his servants in these last days. Patuloy ang ating paglilingkod, patuloy po ang paglaga ng mga iglesia, patuloy ang mga may tungkulin, patuloy ang ating pagsamba. And then life goes on. Everything that is happening in the church will go on, continue to go on, because it's God who drives everything anyways. I mean, it's God who makes everything in the church move. As we come to a close, we extend our sincerest condolences to the family of our late Brother Eraño Manalo. May God's grace and love gently embrace you during your time of grief and heartache. The blessed life and legacy that Brother Erdy left behind it's one that will never be forgotten, and his years of sacrifice and
genuine love for all of us as members of the Church of Christ is one that will continue to inspire the whole church for many generations to come. And we all feel blessed to have experienced the leadership of a great man whose life and spiritual wisdom was always guided by God. We leave you now with a look back at the life and legacy of Brother Eraño G. Manalo and the millions of souls he has led to salvation. Thank you for joining us. I'm Brother Bob Pauline. Secretary Berna Romulo Puyat na ang tanging pagkakataong nakaharap si KRD ay nang minsang makamayan niya ito. Ngayon daw niya napagwari kung gaano kamahal ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo si KRD Manalo. At batay anya sa nakita niyang pagbuhos ng pamimigati at pagmamahal ay natanto niya kung anong uring tao si KRD. Nakapag-attend na ako ng funeral ng maraming tao. Ngayon lang ako nakapag-experience ng ganon, yung iyak galing sa loob. Nung dumadating na yung coffin, lahat ng tao sa taas, yung iyak talagang, yung ang sasama ng loob. Lalaki, babae, ganon lahat. Pati kami, nasa harap kami. Hindi namin mapigil na naiiyak na rin kami kasi nararamdaman namin yung kalungkutan ng buong lahat ng tao na sa tabernakulo. Nararamdaman mo, imposibleng hindi mo maramdaman. Ngayon na naiiyak ako pag naaalala ko kasi parang nalulungkot ka rin. Dahil alam mong may nawalang doon ko lang na talagang ganong kamahal ng lahat ng tiga-iglesia si KRD. Kasi napakagaling niya, napakabait niya. Obserbasyon pa ni Undersecretary Romulo Puyat sa kasimplihan ng libing. Strike din sa akin, napakasimple. Walang nagsalita, walang arte, and yet kahit na simpleng-simple,
yung pagkasimple niya, mas naging solemn, mas naging mataas. Feeling ko, I was in the presence of a king. Hari ang kasama ko. Hindi mo kailangan ng maraming kaartihan para bigyang galang ang isang hari. Yun ang naramdaman ko. Ito rin anya ang naging daan para maunawaan niya ang pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Iba pala talaga ang iglesia. Yun lang ang naano ko, right after tinawagan ko lahat ng mga kaibigan ko tiga-iglesia, sabi ko, ngayon ko lang naiintindihan kung bakit iba ang iglesia ni Cristo, iba yung pananampalataya ninyo, yung solemnity, ibang klase. Words cannot describe kung ano yung naramdaman namin at yung honor at mapalad kami na we were able to share it not only with sila Ka Tenny and Ka Eduardo, but kasama ninyong lahat. Si dating Congressman Baby Asistro, pinanood ang libing sa telebisyon. Hindi ako nakakita ng ganong ka-time-time. He must have touched so many lives na ipinagtatakal na parang may hangin dumating na hindi na alam kung ano. Na pinagtatakal na anong ginawa nito? Bakit ganito na lang ang pagmamahal? Ganito pala siya kamahal. Sa buhay ko, hindi na ako makakita ng kamukha ng KRD. Ginawa ni KRD sa kanyang buhay sa loob ng 84 years. No doubt, we cannot question his great accomplishments in his entire existence. At kami ay naniniwala na ang iglesia ay magpapatuloy sa sino mga halili sa kanya sapagkat ang iglesyang ito ay natayo sa tamang pundasyon. We're very, very proud of Executive Minister Eraño, Manalo, and I say again, Iglesia ni Cristo will endure for all time. With his teachings, it will live on forever. Kami po ay nagpunta dito to pay our respect to a great man. Nakikiisa po ang pamilya namin Cayetano sa kawalan niya at alam namin po na hindi siya mawawala sa puso ninyo, sa puso natin. Damang-dama po namin ang lubusan pangungulila po, hindi lang ng kapatiran ng Iglesia ni Cristo, ngunit sa lahat ng nagmamahal kay KRD, hindi lang sa buong bansa at sa iba't ibang parte ng mundo. We all will miss him. At ang kapatiran ng Iglesia ni Cristo was very fortunate na for so many years siyang namumuno. At ako rin naman ay naniniwala na si Ka Eduardo din ay ipagpapatuloy lahat ng nagawa ng KRD. Kami po ay nakikiramay ang buong konseho ng Maynila. So again, my condolence and I look forward to the many years ahead in the big celebration dito sa 100th anniversary, 5 years from today. His vigorous espousal of the separation of church and state will always be remembered, and his quest to unify the Filipino people, not only here but abroad, shall always be remembered. Kita na natin na dahil nga sa naipapakita ng mga kapatid, yan din ang refleksyon ng liderato ni KRD na malaking bagay sa aming misyon sa Philippine National Police, ang peace and order. Kaming pamilya Gingo na nakikiramay sa pamilya ni KRD Manalo at sa lahat ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Para pahayag ang aming pagkilala sa naging papel niya dun sa buhay ng mga mamamayang Pilipino, sa pagkakataguyod niya ng Iglesia ni Cristo bilang isang institusyon sa Pilipinas at pinalawak pa ito sa hanay ng mga Pilipino sa ibang bansa. I mourn the passing of the late executive minister. Hindi lang naman siya acknowledged spiritual leader. Alam mo si KRD, hindi naman siya public figure, no? He stuck to being low profile at saka he took care of his flock.
Hindi naman siya nakikialam sa politika. I think he is an example of a leader that separates the state from religion, by separation of state and religion. Ang sambayan ng Pilipino, ako po at ang aking pamilya sa pagkawala ni KRD. Ang kanyang pangalan ay mananatili sa iglesia at yung mga iniwan niya mga pangaral at mga ehemplo ay nandiyan pa rin yun. Hindi mawawala yun sapagkat yun ang magiging batayan ng mga kapatid natin sa iglesia. The members of the Iglesia ni Cristo are law-abiding, disciplined, peaceful, wonderful, fantastic. Fantastic. I have not seen anything like that in the country. Si Mrs. Laura Salita may gustong gawin habang nakikita niya sa telebisyon ang pagluha at pamimigati ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo habang bumubuo sa kanila ang malakas na ulan. Ako'y sumabaybay sa paghahatid kay KRD. Napakasolemn, napakatahimik, subalit napakalalim ng kalungkutan na aking nakita. Higit sa nakakaraming kapatid na nasa labas, inuulan, kung kaya ko lamang silang yakapin isa't isa para ipahatid, may sa ako, sa nakikiramay, I would have gladly done that. Para sa iBalita, ako si Jelmy Miranda. Paano ho yung mga suliraning araw-araw? Kaya ho bang tulungan ako ng pangangasiwa na yun ay malutas? Malunasan? Yung pong makakaya namin, gagawin namin. Yung makakaya ng mga may tungkulin, nakahanda sila na tumulong sa inyo. Pero ito po ang sasabihin ko sa inyo mga kapatid. Kahit hindi kayo, kahit pa wala kayo sa iglesia, kahit pa yung pinakamayamang tao sa Pilipinas o sa buong mundo, ano po ang totoo? Hindi ho nawawala ng problema. Kaya ang problema sa mundong ito ay hindi maaalis. Kahit na anong gawin mo, hindi maaalis. Anong pinakamabuti? Hanapin mo ang paraan kung paano kailan matatapos yung problema niya. Meron ho bang ganon? Meron ho bang sinasabi ang Biblia, matatapos na rin ang ating problema? Meron. Ito po lang ang paraan. Apokalipsis 21:1 hanggang 4. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay napara at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang bayang balon, ang bagong Jerusalem na nananawag mula sa langit. Pakinggan nyo kung kanino po nakalaan ang bagong langit at bagong lupa. Buhat sa Diyos na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakan talaga kanino? Sa kanyang asawa. Sa legal na may relasyon kay Kristo at Iglesia. Doon nakalaan ang bayang banal. Eh ano po ang buhay doon? 3. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao at siya'y mananahan sa kanila at sila'y magiging mga bayan niya at ang Diyos din ay sa kanila at magiging Diyos nila. Eto na! At papahilin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Isang suliraning naalis.
ang iyong kapighatian. Tuloy. At hindi na magkakaroon ng kamatayan. Pinakamabigat na problema, tapos na rin. Tuloy mo. Hindi na magkakaroon pa ng dalamhati. Ano pa? O ng pananambitan man. Yung mga problema mo sa hirap. O ng hirap pa man. Lahat. Lahat ba? Ang mga bagay ng una ay naparap na. Yan po lang matatapos ang problema. Kaya po, sinisikap namin kayo ay mapatibay, mapatatag sa iglesia sapagkat ang pinaglalaanan ni Jesucristo ng bayang banal ang kanyang asawa, ang iglesia, na naging tapat sa kanya. Wala nang hirap, wala nang gutom, wala nang dalamhati. Mga kapatid, diyan namin kayo inaanyayahan. Inihiling ko sa Diyos, araw-araw, giyagisin ang inyong loob at damdamin. Kung kayo nahihimlay pa sa iba't ibang uri ng pagkakasal at ayaw pa niyong bumalikwas, inihiling ko sa Diyos ngayon sa pagkakataong ito. Gisingin kayo at sabihin sa inyo, malapit na ang araw ng pagtatagpo natin. Gumaya ka na, maghanda ka na. Kung ikaw ay ama ng sambahayan, ina ng tahanan, igayak mo na mga anak mo, ayusin mo na ang sambahayan mo, patatagin mo na ang inyong tahanan sapagkat si Jesucristo pagdating, tapos na ang lahat ng paghahanda. Yun ay pagbibigay na ng gantimpala para kayo magmana ng walang hanggang buhay. Kaya hinihiling ko sa Diyos, Ama, basbasan mo kayo ng lahat ng iyong mga anak, pagpalain mo sila bago sila umuwi. Bigay mo sa kanila ang lakas. Gamutin mo ang lahat ng mga sakit, kahit ng katawang pisikal, kahit na kaluluwa. Lahat ng kadalamhatian, alisin mo. Bigyan mo sila ng kapayapaan sa kanilang buhay. Bigyan mo sila ng tatag at tibay sa pananampalataya. Ngayon pa hinihingi ko na sa iyo, buksan mo ang pintuan ng biyaya sa langit at iabot mo sa kanila sa pamagitan ng iyong kapangyarihan ng basbas para sila huwag nang bahiwalay sa piling mo. Tumayo kayo, tayo po'y mananalangin. Ama namin Diyos, alam namin nakatunghay ka sa amin. Alam namin narito ang iyong bugtong na anak para yakapin kami ng kanyang kapangyarihan. Ama, huwag mo kaming bibitawan. Huwag ka sanang mawawala sa aming buhay. Wala na po kaming ibang pupuntahan sapagkat ito ang pinaglagyan mo sa amin para kami makarating sa piling mo. Tunghayan mo mga anak mo. Marami silang bagabag sa mundo. Hinahadlangan sila ng masama para wag makarating sa iyo. Nagmamakaawa ako sa iyo ngayon. Pagsangkalan mo mga anak mong ito. Huwag mo silang bibitawan. Huwag mo silang pababayaan. Huwag mo silang iiwan magpakailanman. Ama, mananalangin ang mga tahanan. Dadaing sa iyong mga magulang kasama ng mga anak. Puspusin mo sila ng iyong habag. Ilawit mo ang iyong mapagpalang kamay. Tangkilikin at kandilihin mo sila sa pamamagitan ng iyong awat kapangyarihan. Jesus, maawa ka sa mga hinirang mo. Isa-isahin mo kaming tignan. Huwag mong iiwan kahit isa. Pagkakukunin mo na ang mga mapapalad na maliligtas. Isama mo lahat ng narito, pati ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa paraang ilapit mo na kami ngayon sa Ama. Ihingi mo kami ng tawad. Ipamagitan ang marami naming kasalanan. Dakilang Diyos, bago kami umuwi, paspasan mo mga anak mo. Saan man sila magtutungo, huwag nilang iwawala ang kaugnayan nila sa iyo. Pagdating ng araw na kukunin mo na iglesia, mahapag ka masama ang lahat ng mga lingkod mo na malaki na ang puhunan sa loob ng iyong banal na iglesia. Patawad, Ama, sa lahat ng aming pagkakasala. Dagdagan mo kami ng pananampalataya. Punuin mo ka ng pag-ibig
pagtitiwala sa iyong magagawa. Inihiling namin ang lahat sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas.